Welcome mga ka-Cheffy at mga katorta dito sa channel ko. Ang dish natin for the day ay crispy pork adobo na kung saan i-entry natin to sa Pinoy Chef 24/7 Adobo Challenge. Shoutout po sa lahat ng admin at kay Chef Rich. Sa mga ka-Cheffy ko dyan, mag-join na kayo sa group dahil marami kayong matututunan. Kaya huwag na nating patagalin pa. Ito na ang aking mga sangkap. Yes, Chef.